Good morning. Hi. Bongo. Do-do-do-do. Hi. Dami. So, ito na ang start ng aming hiking. First time ko mag-hike, guys. Char lang. First time ko mag-hike. Vloggerist. Oh, may manok pa. Wala kayong manok dyan. Kanan dito. This is it, pansit. Going up. Wala kami nag-stretching. Patay talaga katawan namin. So, mauna dyan ni guys. Ay, slide. Hello, me. Hello, whiskers away. Pababa or paakyat? Sa karo. Ah, saay. May arrow. May arrow. Sundan ng arrow. Ayan, merong arrow. Ang arrow. Dapat dito pala kayo, guys. Huwag kayo dun. Bakit, guys, parati ang nasa vlog? Pwede mga katao. Mga gals. Hello, mga tao. Hello, mga... What's up? Mananap? What's up? What's up, mananap? Vloggerist pa si Teya. Vloggerist. Sobrang tirik, guys. Sobrang paakyat siya. Narinig niyo ba yung aking hingal? Yan. Stop. Lah, ang view. Medyo mataas na pala kami. Asa? Modok ba ako kay kanang kada nakoy lakaw god tapos pag uli kay nakoy kanang nagburot akong nawong. Sabaan kami nadaan ng mga parang bamboo. Magawas na silimin ho dali. Yan, medyo ay, kamusta yung magka natin? Actually, hiningal na ako kanina, pero laban mga tao. Laban mga tao. Kasi ayoko muna gumamit ng guys, mga tao muna, mga tao. Yan. Hi there, son.
Bye, goaties. Hala, tama na ba nitong ginagyan? Gani, kasi Naat na. Bitaw. Uy, dito ka balo kung asa na ta. Narinig niyo ba yung hingal ko? Yan. Grabe, first time ko mag-hike, guys. Ay, mga tao pala. Biro lang. First time ko mag-hike. Pero enjoy naman. Sobrang nakakapagod. Tama ba yung daan namin? May isang daanan. Meron din isa dito. Laban. Napami tubig. Nadaan na. Putek, grabe. Nandiyan pa ako. Ito pala, guys. Meron palang iba't ibang daan. Yan, wala kaming idea sa wala kaming idea sa ginagawa namin. Ako first time. Lahat kami first time dito. Ayan. Yan, medyo matulas. Are we there yet? Where's that go? Siguro nga ginaanan pa niya na burol sa babae. Ay, ay, ay. ano tayo sa bata, Jay? Burol. Wala pa dito nakatunga ka galing. Amor seko man siguro ni. Nasa naman ito mag-agi? Hala. Pwede sila mag-agi? Siguro. Kamusta? Hi, te. Kamusta ang Hi. hiking? Akala ko madali lang. Akala ko din. Gani. We're almost there. Yes. We're almost there, guys. Hala, darago sila sa panaog sa motor. Gamay lang ilang giagian. Kaya pa? Kayanin. Kaon, pare-pareho. Ay, yan, almost there na daw. Yung itsura namin. Maganda pa din ba? Joke lang. Hi. Mali pala ginaan namin. Pero sige lang. Nakit na lang. Ayun na. Kontak na lang. Kaya yan. Nagkano tao dito? Uy, congrats. 2 hours lang natin siya. 7:38, 7:30. Mga 2 hours lang natin siya dito. Isa iba 4 hours. No!
daan. Hala. Amazing. Amazing. Mahuwaon sa Oh, ang tai. ano no, saging. There we go. Daming tao. Kamusta te? Pagod. Worth it man. Pero kapoy jud siya. Ikaw, te. Kapoy. Gadwa-dwa kung worth it ba. Hello guys. Ayan. Dumating na po kami sa aming destination. Ang daming tao po. Tapos, ayan. Pahinga muna. Daming nagpipicture-picture dyan. Ayan. O, diba? Ayan. Ato toilet. Hi. Hi. Welcome to your vlog. Welcome to your... Sanchez Peak. Welcome. Linis-linis lang mo. Ang dumi-dumi ng aming sapatos. Ang paan niyang kapatid ko. Ang imo. Ayan. Ay, mong tiil. Paano malaman? Pag malinis. Tambay muna. Okay. Tambay muna. Bago umalis, sulitin ang inakyan. Diba, wala na akong energy. Kanina meron pa. Kaya yan. Ayan, nakarest na kami. Preparing na mag-picture taking. Ayan. Ganda oh. Ang dami na nagpipicture-picture. Grabe, kintab. Ang kintab ng aking noo. Happy kid. No, slide ganin bro. Gusto na mag-video? Oh my gosh. Wala, tayo. Savage love. We're back at our beginning. Dito kami dumaan. Dito kami dumaan pa din kanina. Yan, madami lang talagang damo. Kaya kailangan ingat-ingat talaga. Ha? Diyan pa sila sa likod? Kay Moses, di ba yung tagay? Dito pa rin kami dadaan guys. Pabalik. Naslide na ako kanina. Basta ko dito ka kanina. Patay ka. Ay, basa. Nakita niyo ba yung bata? Love ka na.
Sagit! Oh! May signal dire. Yay, we're almost there. Yan. Antay na lang kami mamaya, tricycle. Layo ng distance namin yan. Naka-social distancing kami. Yan. It was a fun day. Fun and adventurous day. Hello mga people. Natapos din ang aming paglalakbay. Dito na kami sa Veranza. Kakain ng lunch. Bye. See you on my next vlog.